Hi! Welcome back to my channel. This is your Galaera PasarelaGurl. Ayan, welcome back to my unboxing. Ayan guys, mag-unbox tayo guys kasi hindi ko siya na-unbox for my YouTube channel. Kaya i-unbox natin ang regalo sa akin ni Congressman. Ayan. Kaya samahan niyo ako i-unbox natin guys ha. Ayan guys, i-unbox natin ang Christmas gift to sa akin ni Christmas gift sa akin ni Congressman. Ayan guys, Michael Kors. Ayan, kaya umpisahan na natin. Ayan, may ribbon talaga siya. And then syempre, ayan siya. Naka-dustbag siya. Ayan, and then syempre, bubuksan na natin ang bonggang-bongga guys. Tcharam! Ayan. Oh, super nice. Super nice. Ayan. Sling bag. With the sling niya is Michael Kors. Ang color is blue. Ayan siya. Kasi mahilig din talaga ako sa blue. At syempre guys, meron yan siyang nakasabit dito. Ayan, ilalagay natin siya para makita nyo talaga ang sling bag ng bonggang-bongga kasi maganda siya. Paborito ko siya. Actually, hindi ako mahilig masyado sa Michael Kors. Pero, because bet ko siya yung parang sa Louis Vuitton, guys. Ayan. Ayan siya. May lagayan siya ng iPad at saka coin purse. Ayan. Diba? Kaya ayan. Isuot natin ha. Ayan siya guys. Kawaii. Diba? Sobrang kawaii. Ito siya guys. Ito siya guys. Sobrang kawaii. Sobrang cute niya. At marami siyang malalaman. Marami siyang mailalaman siya. Pwede siyang long wallet. At saka meron siya dito malaking pocket. At saka may pocket din siya ng card holder dito tatlo. Kaya no problem. Kahit slight marami kang ilalagay na gamit. Super love it. Diba guys? So nice. Ayan po. Ayan siya guys. Michael Kors sling bag. Ayan. Diba guys, ang ganda niya. Bag. Sobrang cute. Ayan guys. Na-unbox na natin. Kaya tapusin na natin ang unboxing natin. Kaya if you haven't subscribed my YouTube channel, please comment, like, hit the bell button para more update kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Bye guys!